Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV, muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo'y mamamasyal. At ito nga yung Santa Cruz, Zambales na ating papasyalan. At isa dito mga kalagalag, yung kanyang bayan at yung kanyang mga karagatan na pwede nating pasyalan. Kaya sama lang kayo mga kalagalag sa aking pamamasyal. Let's go! Talagang napakaganda pala itong bayan ng Santa Cruz mga kalagalag. Ayan, Santa Cruz Zambales itong mga kalagalag. Ayan, so ito yung pinakasentro niya, kabayanan. Oh, napakalaki pala ito. Malaki yung bayan ng Santa Cruz. Ito yung pinakadulo mga kalagalag, pero ito pala yung pinakadevelop na bayan. Ito yung maunlad na bayan ng Zambales. Sa nakita ko mga kalagalag, mula maliban lang sa Olongapo. Kasi ang Olongapo talagang napakaunlad ng Olongapo. So ang sunod na nakita kong maunlad ay ito, Santa Cruz. Napakalaki yung bayan pala na ito. Saka napakaraming establishmento na nandito na naka-establish. Ayun mga kalagalag, andito tayo ngayon sa Santa Cruz. At napakaganda yung mga beach pala dito mga kalagalag sa Santa Cruz. Ayan, yung kuha nila napakaganda rin. Yung kanilang dagat, hindi siya masyadong maalon, tapos yung buhangin maganda, malinis. Ayan. Tsaka may mga magagandang resorts dun mga kalagalag. Ayan, oh. So siguro mamahalin din yan yung mga resorts dyan. Ayan. At may sinasabi silang Putipot Island mga kalagalag. Hindi ko alam kung saan banda yon. Maring yon. Titignan natin sa mapa mga kalagalag kung yun ba yung Putipot Island. O ito. Kung island ito, baka siya ito, yung Putipot. Ito nga, you know, Putipot Island ha, siya nga ito. Ayan. So ito yung Putipot Island pala. Ayan, may nakasulat, Putipot yun, oh. Ayan. So napakaganda yung lugar dito mga kalagalag. At pagpapahinga muna tayo dito saglit sa karagatan ng baybayin ng Santa Cruz. Ayun, Santa Cruz na, pati yung mga kuan nila, oh. Yung serial number ng mga bangka nila. So Santa Cruz. Ayan. So napakagandang lugar nito mga kalagalag. Masarap pagpaliguan ito. Ayun, yung Putipot, napakaganda pala yun, yung Putipot Island. Oh, white sun yun mga kalagalag, yung Putipot Island. Ayan, yung nakikita natin yan, na yan ay white sun yan. So tignan natin yan mamaya mga kalagalag sa drone kung makita nating malinaw. Ayan. So maraming mga resorts dito mga kalagalag. Yan, pwede kayong mag-rent ng mga kubo-kubo. So marami dyan, oh. Ayan, hanggang doon sa dulo yung mga kalagalag, may mga resorts doon na pwedeng i-rent yung kanilang mga cottages. So may mga magaganda naman doon. So mga hotel na yata mga kalagalag yan. Medyo mataas na ang budget na kailanganin natin dyan pagka dyan kayo pumunta sa mga magaganda. Unlike dito sa mga ordinary lang. So walang entrance dito mga kalagalag, pero may mga cottages na pwede nyong i-rent. Ayan, so kunan natin mga kalagalag ito ng drone shot. Napakagandang lugar na ito. Ayan, tapos mga kuan yan mga kalagalag, oh, mga pine tree na pwedeng pagpahingahan sa lugar na yan, oh. Kaya malilim siya. Hanggang doon mga kalagalag sa dulo, oh, may mga pine tree siya. Ayan. So napakaganda ang lugar na ito.
Yan, so ang next natin mga kalagalag is yung Infanta, Pangasinan. So yun yung next na target natin ngayon nga pupuntahan mga kalagalag. So tapos na tayo dun sa Zambales. At ngayon naman is Pangasinan naman ang pupuntahan natin. So ayan mga kalagalag, napasyalan na natin itong karagatan dito sa Santa Cruz, Zambales. Ayan, so kita nyo naman mga kalagalag, napakaganda ang lugar na ito. Napakasarap pasyalan, lalo na pagka weekend mga kalagalag. So napakasarap ipasyal ang buong pamilya sa lugar na ito mga kalagalag. At higit sa lahat mga kalagalag, napakaganda rin yung Putipot Island na kung saan natatanaw natin dito. At nariyan lang, pwedeng bangkain siguro, wala pang 10 minuto pagka tayo narito. So napakalapit lang yung Putipot Island. So pwedeng bangkain, o kung kayo'y mabilis lumangoy, kayang-kaya languyin niya, napakalapit lang sa lugar na dito sa kinakatayuan natin. At white sand mga kalagalag yung Putipot Island. So sa palibot niya white sand siya, at nakita naman kanina sa ating drone shot. So napakaganda ang lugar na yun mga kalagalag. So pwedeng mag-overnight doon mga kalagalag at ipasyal ang buong pamilya. So muli mga kalagalag, hanggang dito na lamang yung ating pamamasyal dito sa Santa Cruz, Zambales. Kaya ako humiling sa inyo na may paki-like, share, subscribe, at pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video kong i-upload. At ako yung nagpapasalamat sa lahat nag-like, nag-share sa aking video. Maraming salamat sa inyo. At shoutout din pala mga kalagalag sa Kasambal TV Vlog. So na-meet natin siya sa Masinloc kanina mga kalagalag. So shoutout sa iyo. Sana lumago din ang iyong channel. So maraming salamat. At hanggang dito na mga kalagalag, at salamat sa lahat sa inyong walang sawang suporta. God bless at ingat po tayong lahat. Salamat. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well,